Guys, welcome to my vlog. Nandito tayo sa loob ng Villaggio. Magpapagamot tayo ng mata. Punta kami ng ospital ngayon guys. Hinihintay ko lang magbukas yung ospital. Alas 7 ng gabi pa ang bukas. Kaya tumambay muna kami dito sa Villaggio. Kasi ang tagal pa ng oras. Ayan, kasama ko nga pala dito si Tony. Nagkita kami dito ni Amor. Nandito si Amor. Nagkita kami dito. Tapos si Tony kasama ko dito. Yan, si Amor, nakita kami dito sa Villaggio. Dalawang beses kami nagpangita dito sa bata. Yan. Nag-ubos kami ng oras dito sa loob ng Villaggio para mamayang alas 7 babalik kami ng ospital. Pa-check up ko yung mata ko kasi namumula siya. Oh. Yan, namumula siya guys. Yan. Pa-check up ko to. Kailangan ma-check up ito guys kasi mahirap pag matang may problema. Hindi ko alam kung ano nangyari dito sa mata na to. Pula siya. Pulang-pula siya. Kaya ang gawin ko guys, pa-check up ko mamaya. Alas 7 pa ang bukas ng hospital guys. Kaya maghintay muna kami dito. Magpalipas muna kami ng oras dito sa loob ng Villaggio Mall. Nandito sa loob ng Villaggio sa first floor. Ayan. Sa loob ng Villaggio guys. Villaggio Mall. Ayan. Ayan. Kita kami dito ni Amor. Kasama namin sa company ito. Nasa kabilang kampo siya. Si Tony yung kasama ko. Si Tony kasama ko dito sa Villaggio galing sa Alcards. Sinamahan niya ako dito sa magpa-check up. Pero mamaya pang alas 7 ang bukas ng ospital. Update ko kayo mamaya guys pagka nakapunta na kami ng ospital. Problema ating mata. Hospital guys. Bali hinihintay lang namin yung doktor na mag-check up sa akin. Bali kababalik lang namin dito sa clinic sa ospital kasi 7 PM pa ang bukas niya. Bali maghihintay na lang kami dito sa upuan nila. So, dito yung kasama ko dito si Tony. Sinamahan ako ni Tony. From Isabela, itong kaibigan ko taga Isabela. Tony. Hintayin na lang namin dito guys yung pagdating ng doktor. Kasi papacheck up po tayo talaga itong mata ko kasi namamroblema ako guys kasi ang pula niya, yung loob ng mata ko ang pula. Hindi ko alam kung anong nangyari dito guys. Sana mawala itong pula na to para maging kampante naman yung pakiramdam ko. Kasi malapit na tayong umuwi ng Pilipinas tapos may ganito pa tayong problema sa aking mata. Mahirap ang nangyayari guys. Bale nagtambay sa Electron Building tsaka sa Villaggio Mall. Nagtambay kami doon para pampalipas oras ng kahit naghintay kami dito ng oras na alas 7 kumbaga nakalipas yung oras ng hindi namin namamalayan. Kaya ayun, nandito na kami ngayon sa pharmacy, sa clinic. Kaya ito yung pangalan ng hospital guys sa likod ko. Ayan. Yan yung clinic. Yan. Yan yung pangalan ng clinic sa likod ko. Kaya hintayin na lang namin dito guys yung ang assigned doctor sa akin kung dumating ba sa ng alas 7 kasi sabi nila 7 PM daw ang bukas ang dating nun. Guys, update ko kayo mamaya guys pag nakakapagpa-check up na ako. Bali pauwi na ako guys, kasama ko si Tony. Tapos na kami galing sa ospital. Ginabi na kami guys. Sobrang tagal lang kami naghintay. Sobrang tagal lang aming paghintay sa sa doktor na naka-assign sa akin pag mag-check up. Kaya ngayon lang kami inabot kami ng mag-8 na ng gabi guys. Pauwi pa lang kami ng aming kampo. Ayan. Back to Alcards guys. Balik kami ng Alcards. أول أنا الشيء أنت بيفور معلوم معلوم بيفور أنا الشيل Well, أنت aywa, ano malum?
ايوه انا معلوم هنا. من هنا الشيل على طول نروح هذا المبنى. ايوه اه هذا الصوت أنت معلوم، ها؟ ايوه انا هنا انت تسوي هذا فيديو سمسم اول. ايوه سم على طول قر. ايوه ikot pa kami guys. Naghanap ng magandang daan. Yan guys, yung ating mata guys, pina-check up natin, sinilip naman pero okay naman. Niresitahan lang tayo ng gamot na merong isang gamot na 4 times a day. I-apply mo sa aking ano dito sa, tapos merong vitamin C. Tapos maglalagay daw tayo ng malamig na tubig. Lagyan natin sa tissue, tapos lagyan natin ng mga 3 minutes dito sa ating mata. Tatapal natin every day mga gawin natin 4 times a day yung malamig dito, tatapal para mawala daw itong pula na to, sabi nung doktora. Ayan, salamat naman at ganun lang ang naging ano natin, hindi naman daw mapimuskil daw, sabi nung doktora. Yun lang guys ang aking update guys. Ayan, thank you sa ating mga manonood dyan. Ginabi na lang kami guys sa pag-iintay ng doktor. Gabi na dumating. 7 PM ang schedule niya dito kasi Ramadan ngayon. Kaya ang duty ng mga doktor gabi. Kaya hindi agad tayo nakapag-check up kasi wala pa yung doktor. Mula naghintay kami alas 12 ng tanghali hanggang inabot ka mga alas 7 paghintay. Kaya katatapos lang namin guys. Yun lang guys ang aking update. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you for watching. Bye bye.